afternoon. Kumusta kayong lahat? For today's video, ayan, brown out. Yes, brown out po. Kaya gumagamit ako ng cellphone, ilaw sa cellphone. So, gagawa kami ni Bunso ng ano. Si Bunso yung gagawa dito, guys, hindi ako. Gagawa si Bunso ng salad kasi tuturuan natin siya na humarap na sa camera. Kahit wag muna siya magsalita. So, yun lang muna. So, sana maging successful tong vlog na to, no? So, yan. Sana, hindi ko pa siya nakakausap. Hindi ko pa nasabi sa kanya na siya gagawa, ganyan. Kasi naligo pa siya. So, mamaya, after niya maligo, ito yung gagawin niya. Ayan. Yan, guys. Gagawa tayo ng, ano ba tawag dyan? Caesar salad, ganyan. Basta nakita ko lang to sa internet. Tapos, ginawa ko na to noon. Yes, ginawa ko na to, guys. Etong pipino, apple, singkamas. Caesar salad daw tawag dito. Ewan ko. Tapos, wala yun na ganito na lettuce. Tapos, bumili ako kanina ng lettuce kasi para maganda naman tingnan. Ganyan, maganda. Tapos, yung gagamitin natin, ladies choice. Ayan. So, hinintay lang natin si Bunso na matapos maligo, makapag-yes. Then, sisimulan na natin to. Kasi, guys, brown out. Nakakainis. So, yan guys, nahugasan ko na po yung gagamitin natin. Ang tagal ni Bunsoy. Wala nang ulan, pero wala din kuryente. Kakaano pa lang ng kuryente, bigla kasing nawala. Kaya, so hindi naman dito masyadong maulan. Hindi kasi nagpapatrabaho si Papa kapag linggo, kaya wala tayong content. I mean, wala tayong vlog sa pagpagawa. So, yan na lang. Yung hayad pa lang yung nabubulol ako. Yan pa lang yung nagagawa. Wala pa masyadong bago. Wala pang update. Ayan. So, ayan. Bukas, may pasok na kami. Kaya, kailangan na ni Bunso matuto na humawak ng camera. Kasi siya na yung magvi-video pag nagpapatrabaho dito. Pati si Papa. Kaya, ayun. Kailangan natin siyang turuan. I mean, masanay sa camera. So, ayan guys, let's go. So, yan na guys, si Bunso. Wow, fresh! Mag-hi ka. Hi ka sa Hi! Cute. Ayan, tapos yan. Wait lang, hindi pa yan. Sasabihin ko sa yung gagawin mo ha. Magsunod ka kay ate mo. Opo. So, ayan. Marunong ka naman lumawak ng kutsilyo? Marunong? Sige daw, try mo nga. Magbabalat ka ng Magbabalat ka ng pipino. Yan, dalawa. Hindi natin yan naubusin, guys. Dalawa. Tsaka... Kasi may may lugad ako. Ay, may... Asan? Anong lugday man yan? Sige, try mo Hindi, daw. makulugan yan eh. Ay, makulog. Paano yan? O, ako na lang. Ikaw na lang mag-video sa akin. Wait lang, guys. Yan. Ayusin natin. Ang hirap naman kasi guys mag-set up. Kaya mo? Hindi kaya? Ako na muna. So yan guys, nakikita ba ako? Ba't kawakan mo na lang siya na yung camera. Tapos yung ilaw, ganyan o. Pag tingnan mo ha. Ayan o. Hi guys. Saglit lang, hindi pala makabalat si Bunso kasi may sugat. Ayan. Okay na yan. Sige yan. Kaya tayo ngayon tuloy yung magbabalat. Si Bunso naghahawak kay isang camera. Ba't parang hindi nakikita yung ulo ko? Napupugot. Dapat kita yung ulo ko. Ang taba ako. Ang pangit ko na. Hindi siya makabalat ng... Makabalat nga kasi may sugat pala yung kamay niya. Hindi ko alam. Pero siya na lang mamaya yung mag-iris. Pasensya na guys, madilim. Okay na din ba? Madilim siya. Pag napaltok, taraban na. Bukas guys, may pasok na ako. Hindi pa ako ready. Wala pa kasi akong gamit. Sabi ko, saka na ako bibili ng gamit pag sahod natin.
natin mag-content. Ayan. Madami tayong... May pillar na tayo dun, di ba? Tingnan, wait lang. Kung ano yung pillar natin. Di ba pag gano'n? So guys, nakalimutan ko may pillar kami kaya si Shayna na magbabalot. Try muna natin. Oh. Ikaw na bunso. So yan guys. Buti na lang naalala ko meron kaming pillar. O yan. Dito mo baby ko yung ano niya. Wait. Dito baby ko yung ano, yung basura. Ayan muna, huwag mo na muna pulutin. Tama dumi. Diyan ka na muna diyan ka na magbalat. Baliktad. Ano? Yan. Very good. Kaya? Kaya yarn. Kaya yarn. Laban lang. So yun guys, tuturaan natin si Bunso para naman meron siyang matutunan. Kahit magbalat ng mga prutas. Oo, magaling ngayon magbalat si Bunso ng mangga. Yan pa kayang pipino. So, yan. Tama yan na dalawa. Yung apple pa, bibi ko. So, ayun guys, yung apple nga pala, palagi ko siyang binabalatan. Kasi nga, may wax yan, yung balat. Kaya kailangan natin siyang balatan. Siya na bala kung paano yung technique niya magbalat niyan. Guys, ang hirap kasi mag-set up. Wala kasing mapaglagyan. Wala pang kuryente. Kaya palagi, Kaya pa. Kaya mo yan. Kabila naman. Hayaan mo naman yan. Kutsilyo na lang gagamitin. Yung isa pa. Okay na. Okay na yan, guys. Yung ano naman, yung singkamas. Matigas kasi yan. Hindi man yan. Ako na, ikaw na nito. So yan, guys. Ako na nung singkamas. Ganyan. So yan, guys. Ako na nitong singkamas. Matigas. Kailangan natin gamitan ng kutsilyo. Malalaki
laki kasi to guys. Hmm. Binili namin to sa tabako. Ang tabako, ang daming prutas. Doon talaga yung bagsakan ng mga gulay, mga prutas. Kaya karamihan, doon sila ano tawag dyan? Bumibili ng, binibenta din dito. Mahirap pala to. Ganunin na lang natin. Matigas. Ayun. Wala si Inday. Virgin dye. Hindi man daw yun lumalabas pag ito. Oh. Tigas guys. Matigas. Yun. Alayin sa kao. Talay man talaga yan, baby. Natural yan. Kahit mahirap bulan. Kailangan mo matutong mahirap. Kailangan mo maranasan yung hirap para maging malakas, matatag. Yun, no, guys. Tanggalin natin kasi masyadong matigas. Ayun. Yun, guys. Thank you. Tapos din. So, yan guys. Naugasan na po natin yung mga gagamitin natin. Yung singkamas, apple, at saka pipino. So, yun. Mamaya na yan. So, yan guys. Magkagayat na tayo nito. Maliit lang. Pasensya na sa aming ano tawag dyan? Tuktukan. Tuktukan kasi sa Bicol to. Itong anuan. Kasi, yung ano namin, yung chopping board namin, nabasag na. Ewan ko nung 10 years nangyari. na an. Ha? 10 years na yan. 10 years. 10 years na to. So guys, 10 years na daw to sabi ni Bunso. Na chopping board. Kahoy kasi to guys. Maganda tong mga... Dati pa, ganito na yung mga gamit namin. Ganito na yung ginagamit namin, chopping board. So yun guys, ganito lang kaliliit na mga kuro cubes. Para makain. Ayan no. Tayaram. Ayan, ganyan lang. Kaso matigas tong singkamas, kaya ako na muna nito maggagayat guys. Sa kanya na yung malambot, yung apple tsaka yung pipino.
mga kabikulana, tapos ko nang hiwain yung singkamas. Kaya, ayan o. Si Bunso naman, siya na yung pinahiwa ko ng apple kasi malambot lang naman. Ayan yung singkamas natin. So, yan guys. Kaya yan madami po. Kasi madami din kami. Kaya madami yan. Ayan po yung apple. Siya na yung Ang tawag dyan? Siwa. Siya na yung naghihiwa ng apple. Wala pa talagang kuryente, guys. Dapat sana cube-cube din yan, Ina. I-try mo i-cube. Sabihin kaya. Kaya. Iwain mo pa sa gitna. Ganito, oh. Hawakan mo. Diyan ka na, oh. Yeah. No. Ganito. Tapos ganyan. Tapos ganyan. Kumalampot yung... Hindi man, ano lang, style ganyan lang. Hindi ako na. Oh, sige. Siya na daw, guys. Yan, very good. Para medyo maliliit lang. Sige. Ay, yung ano, buto, baby ko. Tanggalan mo ng buto. Nagrereklamo kanina si Bunso nung nagpapabidyo. Sabi niya, ano daw, mangalay daw sa kamay. Sabi ko, ganyan talaga. Kahit mangalay, go lang. Yan, kaya. Good afternoon, guys. Ito, Ano, guys? ito ang ganap sa atin ngayong hapon. Yan ay ginagawa ng salad. Anong salad pala? Ang salad diyan ay Fruit salad. salad diyan. Ang fruit salad. So ano? Day man yan, fruit salad. Hayaan mo na kami. Ano yan? Fruit Bago namin mo. to. Ano yan? Hindi. Matagal. Wala mo ako nakikita ng ganyan na salad ah. Yan si Bunso. Kahapon ka pa lang kasi pinanganak, kaya wala ka pang nakikita ng gano'n. Yan si Bunso kumakain. Pinisi lang. Si, nang tatawag niya dyan, mahiyain. Ka. Madiklong kuya. Bakit ang hilaw dyan? Tama ito. Ayan, maliwanag na po. Maliwanag na po. Hi sa mga. Shoutout na siya na kay ano. Kay Kuya Ruben. Ay may nag-chat pa lang sa kuya. Mapa-shoutout da. Sino daw? Shoutout nga pala kay Kay secret mo na secret. Secret. Eh, pamanita raw. Secret. Nag-chat na. So yun guys, ako muna yung nagayat na para mabilis. Kasi siya kakain daw muna siya. Ay nalulutuin iyan. So yun guys, ang kinakain ni Bunso,
burger sa Jollibee kasi 'di ba kanina binigay na natin sa kanya yung 500 na binigay ni Kuya Wency. Kaya ayan, sabi niya kasi bilan ko daw siya. Tapos, niluluto na yan. Anong lulutuon? Anong anay pa to? No? Anong lulutuon? Wala ba lulutuin dyan? Ano yan? Ay, sorry Guys, pala. dito na tayo sa sa cucumber. Halo-halo. Pipino. Yan. Yes. Pipino. Yo, yo, yo. Tatanggalan lang natin guys ng buto. Ganyan. Ang magalaw yung natin, yung videographer natin magalaw. Ganyan. Ayan. Madami yung detada. Parang yung nabili kong maliliit, aditad mo pa so mga pipino tapos guro ba ko siya. Hindi. Pagkalan magkaon. Ano? Nakakapagod daw kumain. Huwag kang ganyan, Ina. Hindi ka kumain. Paano pag wala ka nang kakainin? Papayat ka siya eh. Papayat ka lang. Lumaki na din yung katawan ni Bunso. Oh. So, ilaw mo. Ng konti. Lumalaki ng konti. Lumalaki ng konti. Malaki yan dati. Maliit na nga. Ah. Tumataba na siya ng konti na kagaya ng una Anong- niyo siyang nakikita kasi ang Uy, payat niya. mataba yan noon. Nung Baka Maliit makita pa. lang to gang. Himala, nagsulog siya. Nagsuot siya ng damit na ganyan. Yan yung guys. Di ba yung nagsusuot ng ganyan? palagi ang nakaitim. Lagi na kay Tim. Ngayon, makikita nyo, ibang-iba. Ibang-iba ang batang ina. Dalagang dalaga. Batang ina. Parang may piday na ganyan sa skilaan. Pura-karaw naman siya. Sada ang pinakabuk sa gabo. Nat. Oh, yun mo. May fish sa kuya. Oh, ano? Isa kilig. Kilig. Kilig na. Ito doon lang magkakapat. Nabak tuyo ka tuloy. Yan guys, sinarisan ang buto. Tinatanggalan. Umaya na. Ibang-iba pagbatang ina. Siya ina. Diba? Ang ganda ni Si ina, batang ina. Hindi ko gets. Batang ina. Ang ganda ni Shayna ngayon. Tingnan niya guys. Sumagayon ako. Mas maganda daw siya. Di talaga siya Hindi magpapatalo. ako papatalo, guys. Palaban tayo eh. Ang kuko ko lang kanan. Yeah. Tawagin niyo si Inday. Maano yan si Inday sa eh. Hinahanap siya. Tawagan mo daw siya si Inday. At na magpapa-shoutout daw siya. Si... Sino? Guys, yung ano ba itong videographer natin? Galaw. Sino? Naliw mo sa pangalan niya. Guys, yung lettuce natin. Hugasan Ay, ba dala natin? Shout out daw kay... Kay? Kanino daw? Kay taga San Andres. Sisa ito? Pero sa Andrea bo. Ano ba yung pansit na yun na? Ah, so akin ito yung toast? Number 1 pansit na yun na. Alakay! Number 1 pansit na yun na. Aram mo, tigsa. Kay dad mo ito, Tad? Ma-18 pa lang ito. Saan? Tigsa sa may bayang ito ang vlog din. Natikiling kita ako. Iyo? Agad mi ka nagpailing sa vlog. Shout out daw sa kanya. Kira sa Andrea bo. Kay Ros Ambreyaba. Wow! Kuna ko ano? Number 1 fans ni Bicolana.
Wow, thank you po. Iba talaga. Pag in love. Ibang like, company ko. Light ng bani ko. Uy, masarap to pang samgi. Samgyup. Sa susunod, kailangan kasunatin ng ng mga gamit pang samgi, guys. Yung piniprituhan. Maganda mag-samgi dito sa bahay. Nata, tapos ka na kaya Sabi niya, wala na siyang gana kumain. Tapos na kasi siya kumain. Kaya wala na siyang gana. Ay. So, ito yung mga basura natin. Hugasan natin to. Kuya, Okay na guys. hugasan mo. Hugasan na ito. Uy, ayusin mo paghugas, kuya. Lagay mo dito, oh. Kuya. Hindi mo tayo oatmeal. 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 So, yan guys. Natapos na natin, hiwain yung mga, hiwain yung mga, ingredients natin. Yung pipino, singkamas, yung apple, medyo namula na siya. Meron tayong, kalamansi, tsaka yung mayonnaise, tsaka itong lettuce. So, yan, si Bunso, hintayin na lang natin si Bunso. Siya kasi yung dapat nito, maghalo. Ako na lang tuloy, ako na lang. Kasi nasa CR si Bunso. Ako na lang, guys. Kuya, ayusin mo pag video ha. Dapat matuto na din kayo. Dapat, yan. Sige, pantay. Tapos dapat nakikita yung... Yan, very good. Very good. So yan, guys. Simulan na natin siyang haluin lahat. Oh, nasunog yung Ang akong ilaw. Organ ng ilaw. Yan. Very good. Ano ka? So yan guys, simulan na natin. Haluin lang naman. Parang malit yung lalagyan ko yan, no? Kaya na yan. Wala tayong masyadong malaking lalagyan. Si Bunso guys, matagal pa yun. Matagal yun magbanyo eh. Kumain kasi siya. Kaya tinawag ng kalikasan. Ayan. Haluin lang natin. Maliit ata. Wala tayong masyadong Wala kaming lalagyan. Sige na, lagay na natin ito. Ayan. Baka kulang. Wala tayong lemon eh. May lemon pa tayo dyan, kuya, sa rep. Wala na, no? Tanggalin natin yung buto. Grabe experiment to. Pero guys, hindi to experiment. Ayan, dagdagan natin siya ng mayonnaise. Ayan guys. Haluin muna natin. Maliit kasi guys yung lalagyan natin. Yan, di ba? Ang cute. Oh. Ubusin na natin yan. Yun. Siyempre guys, lalagyan natin yan ng asin. Salt to taste. Konti lang. Yun. Sarap. Tapos, asukal. Grabe ka man sa magic sarap. Paminta.
Ay, lalagyan ba ng sugar? Hindi ko alam guys, pero yan na yan. Hindi, wala man natang sugar. Tsamba ko lang yun. Tsamba ko lang yun guys na may sugar. Wala pa natang. Ay, yung magic sarap pa. Charot! Nagluto. Ayan. Masarap to, kuya. Ano pa nga yun? Kalamansi. Sana may pepper. Ay, pepper. May pepper. Nalo. So, yan guys. Yan. Ang ganda. Ang ganda ng pagkakaano niya. Kaya, masyado siyang plain kapag ganyan lang. Kaya lalagyan natin siya ng ano dapat, ng lettuce. Ayan. Parang kinulang pata yung mayonnaise natin. Maliit kasi guys yung lalagyan natin. Pero go lang. Nahulog siya. Ay! Pwede na ba kuya? Ano, okay na ba siya? Pwede naman. O hindi? Ay, tikman pala natin. Tikman natin guys. Sarap! Caesar salad! Oo nga! Tikman nyo nga. Oh, tikman mo. Tikman mo nga. Masarap nga. Masarap nga. Ay, may naman kuya. Masarap. Sabihan mo masarap. Sarap na. Guys, masarap siya, promise. Ganito kasi yung ginagawa ko. Sarap na. Ano ko lang sa, sa kalamansi, hindi man. O, di ba? Sabihin mo, masarap. Guys, masarap naman talaga. Ay, ka man ba? Tanan mo ba? Oh my God. Ano? Ano? Masarap nga. Masarap hindi. Ano pa ba yung nilalagay ko? Yun lang naman. Ganito na siya. Masarap siya. Huwag kayong OA. Ayan. Ayan guys. Oh. Sarap yan. So yan guys. Okay na yan. Masarap naman. Sabi ni Papa masarap naman daw. Pati si Mama. Ayan oh. Yun na. Di pa naman yung magkulang sa mayonnaise. Nasa ilalim na yung mayonnaise eh. Nag-ano na kaya. Okay siya. Ayan na guys si Bunso. Patikimin mo mama kay Bunso. Iyon, hanag ka? Oo. Huwag lang yung gulay ma. Yung ano din. Para maiba naman, pakaon mo siya kay gulay. Tadi siya nagkakaon kay gulay. Dahil nagkakaon kay gulay. Ano mo? Gawang ko ka. Ano bang nabil mo? Oh. Tanan mo. Ayun man talaga kasi nga may kalamansi yan. Sige na tikman mo yung ano. Ito na nagabos. Yung apple yan oh. Tikman mo na. Masarap. Masarap. Sabihin mo sa camera masarap. So, masiram. Masarap. Perfect. Oh, perfect. So, yan na guys. Masarap yan. Pakainin natin ito kay Bunso. At maubos mo na. Abusin ko. Sige na, bebe. Kainin mo yan. Walang tukuhan ka yan. Tapos guys, ilalagay muna namin to sa rep. Kasi mas masarap siya kapag malamig. Di ba? Ano? Ano? Masiram? Ano? Uupo siya. Wala man na upuan. Wala man na upuan.
Kami guys, kiupuan. Hindi bumibili si Bicolana. Wala kami guys na upuan talaga, promise. Ano ba? Ilagay natin sa rep muna. Kakain na kayo? Ano yun? Ikaw? Ano yun? Oatmeal. Sisi magkaon. Siya na. Kaya si Miguel kumakain ng gulay. Kumakain yan? Kumakain niya yan ng okra. Pag hindi mo maubos, bigay mo kay Papa. Lagay muna natin siya guys sa rep. Kakain ka ba? Bakit hindi? Masarap naman na. Uy guys, masarap siya, promise. Baka isipin nyo binobola-bola ko lang. Pero guys, hindi. Masarap talaga siya. Mag-vlog ka nung hirap mo sa ikra. Ay! Bakit? Ay, hindi siya nakaano. Ayun. Ayan si Bunso. Si Mama gagawa siya ng, ano nga yun mas sa pipino na may suka? Wala. Bakit? Ano lang yan? Wala lang. Ganyan lang? Oo. Ay, ito nga, meron naman na. Oh, salad na nga. So yan guys, successful naman po yung ginawa naming Caesar salad. So ayan si Bunso. Magbabay ka na. Bye-bye, guys. Mag-thank you ka sa sponsor. Sa sponsor, sabi mo lang, thank you sa mga sponsor. Thank you sa mga sponsor. Thank you lang. Saan ka na, Kyling? Sa camera dapat. So magbabay ka na. Team Paway, shoutout mo yung Team Paway. Shoutout ko sa Team Paway. Shout out sa Team Paway. Sabi niyo, wait lang. Shout out sa Team Paway. Kila Kuya Noli. Shout out. Isa nito? Kuya Noli, Team Paway. Shout out sa Team Paway. Ngapin ko kuya na sa ating paway. Ano? Lakasan mo. Shout out sa Team Paway. Nakakanandam ko. Daiman, papelang. Shout out kay Kuya Nari and Team Paway. So, yan guys. So, yun. Hanggang dito na lang po ang aming vlog. So, yun. Abang-abangan nyo na lang po yung mga iba naming content. So, yan. Pati yung update dito sa bahay. So, hindi na maulan. Mabuti naman. Pero sa ibang lugar daw, nandun naman daw yung ulan. So, ayan. Mag-ingat-ingat na lang po tayong lahat. So, ayan. Shoutout sa mga mga silent viewers natin. Sa mga sponsor, yan, sa lahat ng viewers natin, sa lahat ng sumusuporta ng channel ni Bicolana Girl, ni Ate Angge, ni Ate Rica, sa lahat po, sa Team Paway. Shoutout sa inyong lahat. So, ayan. Bye-bye. Love you all.